Gagawa tayo ng mango graham cups. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose cream chilled overnight, evaporated milk chilled overnight, condensed milk chilled overnight, vanilla extract optional, graham crackers crush, melted butter or margarine, brown sugar, gelatin, clear and unflavored, and hot water. At para sa fillings and toppings, meron tayong sweet mangoes. Ang unang gagawin natin, i-combine natin ang condensed milk, evaporated milk, and vanilla extract. Mix well at ibalik natin sa chiller. In a separate bowl, combine crushed grahams, sugar, and melted butter. At haluin na mabuti. Ngayon naman, maglagay tayo ng cupcake liners sa ating mga molde. At maglagay tayo ng 1 tablespoon ng ating graham mixture. And then, press it down to pack it tightly. Repeat the steps for the remaining graham mixture. Ang size ng cupcake liners natin ay 3 ounce. Kung wala kayong puto molders gaya ng plastic na nilalagyan natin ngayon, kahit anong cups or molder pwede basta ma-hold nyo yung shape. Kung pangbahay lang, pwede baso na maliit. Tapos i-chill natin for 15 to 30 minutes. Kung napapansin nyo, pinagpatong-patong ko na sila para makatipid sa space. Ngayon naman, i-combine natin ang gelatin and hot water. Haluin na mabuti hanggang ma-dissolve yung ating gelatin and set aside. Para naman sa cream mixture, sa isang malaking mixing bowl, ilagay natin ang chilled na all-purpose cream. Kung wala kayong malaking mixing bowl kagaya ko, pwedeng gumamit ng malaking stainless pot. Marami nagtatanong kung pwede yung all-purpose cream hindi chilled overnight. Pwede naman basta ganito ang consistency ng cream ninyo. Pwedeng ilagay sa freezer ng 2 hours as long na hindi siya frozen. Sinasabi ko kasi na chill overnight para siguradong ganito ang consistency ng cream, hindi runny or frozen. And then, i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang volume ng cream. Kapag nag-double na ang cream, gradually add the milk mixture and mix well. At isabay na rin natin ang dissolved na gelatin at haluin na mabuti. Kapag chilled na ang crust, mag-pour tayo ng 1/8 cup ng cream mixture sa ating mga cups. Lagyan natin ng 1 teaspoon ng sweet mangoes. At i-chill natin for 12 hours or overnight. At eto na ang ating mango graham cups. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Ayan o. Yum. Ang sarap. Alam nyo, yung mismong white part, hindi siya ganun katamis. Pero diba, yung ating crust may sugar, kaya nakakadagdag siya ng tamis. And ang sarap ng combination talaga nila. Ang sarap ng crust natin. Ang sarap talaga siya. Sarap. At gustong gusto ko yung texture niya. Kasi firm siya, pero hindi siya yung chewy na parang gulaman-like. Hindi. Malambot na basta. Ayan. Ang ganda, no? At ang sarap. Sarap talaga. Feeling ko mauubos ko lahat ng ginawa natin.
Ang sarap. Alam niyo, napakasimple nung lasa niya. Hindi nakakaumay. Tapos parang kung meron kang isang box nito, parang mauubos mo yung isang box ng ikaw lang. Ang harap. Yan. Kung gusto niyo naman na walang evap, okay lang na all-purpose cream lahat ng ilagay ninyo. At isa pa, napansin ko, hindi siya pwedeng matagal sa labas kasi nagiging super malambot. Kung gusto niyo na firm pa rin siya kahit matagal sa labas, pwede kayo magdagdag ng gelatin. Siguro 1 to 2 tablespoon ng ating gelatin. Ayan. Sarap talaga. Gustong gusto ko. Hindi talaga nakakaumay. Yum. And yes, pumili kayo ng mangga na sweet talaga. Hindi alanganin. Yung bang medyo maasim na matamis. Wag yun. Yung talagang sweet talaga. Kasi ma-appreciate nyo siya. Ang harap. So ayan, sana subukan nyo. Ciao! At ang paglalagay ng toppings ay optional lang. Kasi kapag naglalagay ka ng filling, hindi naman siya totally lumulubog. Pero kapag lumubog totally, pwede mo lagyan ng toppings. At kung gusto mo talaga nakaumbok ang mangoes, pwede mong lagdagan. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brands. Ang nagawa natin ay 70 pieces. Ang cost per yield ay 4 pesos and 95 cents. Pwede mo ibenta ng 10 pesos per piece or 80 pesos to 100 pesos per dozen. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, sana gustuhan yung recipe natin ngayon. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang mga cake ni Miss Lar. Meron siya mga cupcakes. No-bake brownies. Graham balls. And macaroons. Eto naman ang maha ni Miss Rosas.
At meron siyang ice candy. Eto naman ang mga cakes ni Miss Malayang. At may maha din si Miss Lovely. Eto naman ang custard cake ni Miss Laika. Kutsinta by Miss Mela Rose. Eto naman ang puto ni Miss Ramona. Eto naman ang kanyang kutsinta. At eto naman ang mga cakes ni Miss Yan. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Salamat sa suporta and pasensya talaga hindi ako agad nakaka-reply sa inyo. Sobrang busy lang talaga. So ayan, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!